So ano nga ba ang flowchart? Ang flowchart ay graphical representation of an algorithm. Ginagamit ng flowchart because it is easier to understand the algorithm and its flow, kasi nakikita mo yung mismong nangyayari. Ganito lang yan guys eh. Kahit nung bata ka, for example, mas gusto mo yung mga libro na may mga pictures kasi naiintindihan mo lalo yung kwento kasi nabivisualize mo kaysa dun sa mga libro na puro text lang. So tuloy tayo. Ano-ano nga ba yung mga symbols na ginagamit sa flowchart? Una is yung ellipse o parang oblong. Next is hexagon for preparation. Next is parallelogram for input and output. Next is rectangle for process. Next is diamond for decision. Next is yung arrow o yung flow line. Next is yung mga connectors, on-page connector at off-page connector. Marami pa na mga symbols ang ginagamit sa flowchart, pero ang gagamitin lang natin ngayon o i-discuss natin ngayon is yung mga basic lang at ginagamit lang sa school. So pag-usapan naman natin ang mga uses ng mga symbols sa flowchart. Una is yung ellipse o start and end. Ginagamit ito upang ipakita ang simula at katapusan ng program. Next is yung preparation. Ginagamit ito para ipakita yung initialization ng variables o pagsiset ng mga variables o pagde-declare ng mga variables at iba pang mga preparations. Next is yung input and output. Ginagamit ito sa mga input-output processes gaya ng paglalabas ng sentences, pagde-display ng mga sentences, pagde-display ng mga number at pagkuha ng mga input from user at iba pa. Next is yung rectangle o process. Ginagamit ito para ipakita yung computation na nangyayari sa program natin. For example is yung sum is equal to num1 plus num2. So, computation yun. So, dito ilalagay yon sa rectangle. Next is yung decision. Sa mga program talaga guys, maraming decision na nangyayari. So, dito pinapakita yung mga decision making na nangyayari sa program natin. Next is yung flow line. Mahalaga tong flow line guys kasi pinapakita nito kung saan na ba tumatakbo yung program natin, saan na ba patungo yung program natin. Next is yung connectors. Una is off-page connector. Ginagamit ang off-page connector para pagdutungin ang dalawang program o flowchart na nahati sa dalawang pages. Ang on-page connector naman ay ginagamit sa pagdudugtong ng mga flowchart na nasa loob lang ng isang page. Ginagamit to kadalasan kapag sobrang haba ng page at hindi nagkakasya. Mamaya sa example natin, nagagamit tayo ng on-page connector para mas maintindihan pa natin yung gamit nito. Ngayon, para mas maintindihan natin ang flowchart, gagawa mismo tayo ng flowchart gamit ang algorithm o steps na ito sa pagdi-display ng sum ng dalawang entered number.